tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Tambalanista. Sa sobrang busy ni Nicole Ayala, nakalimutan niyang sabihin sa writer na may wagang burnay na mag-send ng advance na kwento. Sorry na. Sorry na po. Okay, di ba lagi naman po akong honest. So recorded po to. So, ginagawa namin tong June 9 episode na to, ngayong June 5. So, nakalimutan ko sabihin dun sa writer na mag-send ka pala ng advance na kwento. Sorry na! Huwag na kayong magalit. Alam mo, minsan talaga, pag sobrang dami mong iniisip, may mga bagay ka nakakaligtaan. And there are, kunyari, feeling ko naman, itong bagay na to, forgivable. Hindi naman para, hindi na ako makikinig ng love radio. Dahil walang burnay today. Dahil nakalimutan. Ganyan. Hindi, diba? But there are times na meron tayong mga nakakalimutan na sometimes hindi forgivable. Top of mind, naalala ko lang, there was one time na nag-aaral yung anak ko sa Assumption na bigla kong minessage ng isang mom na yung anak ko daw ay sinamahan nung anak niya. Habang naghihintay. Tapos sabi ko, okay, thanks, ganyan. Sabi ko, pero di ba kasi later pa naman yung dismissal? Sabi ko, nasa na sila, waiting area? Tapos sabi niya, half day sila today. Jegs, 4:30 na. Nung time na yun, si Princess ay grade 3 yata. Okay. So, batang-bata pa. Kasi kung halimbawa, naiwan siya doon ng grade 6 siya, okay lang kasi tatambay lang yun sa library. O kaya dadakdak with friends. Pag grade 3, tapos ikaw na lang yung natitira sa school, may mga mangilan-ngilan ding nakalimutan ng magulang or hindi pa nasusundo, nakakapanik siya. Totoo. So, talagang sabi ko talaga sa sarili, ang sinabi ko naman sa sarili ko noon, okay, ang feeling ko talaga noon, Jegs, ako na talaga yung worst mom in the world. Correct. Na parang lahat ng mga... Kinalimutan mo yung correct. anak mo. Na parang lahat ng mga nagawa kong kabutihan, parang feeling ko nabura. Parang binuhusan ka ng isang malamig na tubig na. Totoo. Ice bucket ka. challenge. Correct. Ice bucket challenge. Nagising talaga ako. Kasi parang takang-taka pa ako. Ba't niya sasamahan? Dapat nasa klase pa. Parang ganon. So, ang feeling ko talaga noon, it was really unforgivable. Tapos lalo pa yung asawa ko, pero syempre parang, hindi mo alam. Ako kasi ang kasama sa Viber group. Ako kasama dun sa parents group. So, syempre, dapat alam ko. Hindi niya alam. Mas hindi niya alam kasi iba yung role niya. Ang role ko, pag mayroong mga activity sa school, early dismissal or whatever, dapat alam ko yun. Diba? Hindi ko alam. Na-overlook ko siguro. And true enough, nasa Viber group siya eh. Pero that was before, diba? Nung grade 3 si Princess. Pero ngayon, nag-iba na yung dynamics ninyo na mag-asawa. Hindi, ganun pa din. Same pa rin din. Same pa rin. Sa akin pa rin naka-assign ako yung join sa Viber group. Si sa Daddy school. pa rin si Daddy pa rin ang taga-sundo. So kumbaga, pag sinabi kong 2 o'clock ang sundo siya ng 2. Pero dahil nga, akala namin ordinary day, hindi, ganun. So, yun yung mga parang feeling ko, may mga unforgiving situations. But, ang tinuturo naman ay lesson. So, for example, ngayon, 'di ba? It's on me. Kasi, syempre, dapat naghanda ako ng earlier. Dapat, isinulat ko siguro para hindi ko nakalimutan, di ba? Yung mga ganon na bagay. Tapos yung sa anak ko, talagang every time natutunog yung Viber, kailangan tingnan mo kahit ang daming messages. Nangyari din yan recently. Nagmi-meeting tayo dito. Hindi ko, kasi ang Viber group ng namin, ng village namin, parang at any given time, parang mga 60 messages. So, yung iba kasi doon, halo-halo na. May quote, may nagbebenta, may rant, may praise and rant. So,
hindi ko naiisip lagi na pwedeng emergency kaya ano. So that day, as usual, hindi ko na naman tiningnan. Ang hindi ko alam, maaga pa lang, 10 a.m., nag-post na doon kung sino ang may-ari ng poodle na to. Ay, yung yung aso ko, yung aso niyo. si AC. Yung maliit. Yung maliit. Oo. Nalaman ko lang, nagme-meeting na tayo magfo 4 p.m. So imaginein mo ilang oras na. Buti na lang yung kumupkop, mahilig sa dog, tsaka kinupkop. Inalagaan, siguro naman pinakain, pinainom, and I'm so thankful, ganun. Pero, yun na naman yung, ano ba yan? Ano pa naman? Ano? Iba yung feeling pag nawala yung Tingnan mo yung to, hindi ka aso. nakakatulog. Okay na eh. Nakamubon na ako eh. Tingnan mo Kasi to. ako din, isa sa pag nalaman ko rin din yun, parang pinapagalitan ko lahat ng mga tao din sa bahay, si Mrs. Correct. Bakit yung pinalabas? Oo, totoo. Yung aso kasi, para kasi sa akin, parang yung aso, parang yun na rin din yung yung tawag dito, yung stress reliever ko. Totoo. Sila yung sumasalubong. Tsaka loves na loves namin. Loves na loves namin, di ba? So, talagang naloka talaga kami ng bonggang-bongga. Ako, feeling ko, ako na naman yung fault nun. Kasi, pwede ko namang nakita na mas maaga eh. Hindi ko tiningnan. Di ba? So, yun ang eksena. Pero okay naman siya. Okay na po siya. Ayan. Nakita na po. Nakamubuan na. Ito naman si Diego. Nakakainis. So, in other words. Kasi nai-imagine ko lang si Rene. Correct. Alam mo naman na sobrang love na love niya yung aso. Oo, parang totoo. yun yung... Umuwi siya ng Laguna. Oh. dapat hindi pa namin uwi ng Laguna. Thursday ba yun or Wednesday yung meeting natin? Usually umuwi kami mga Friday or Saturday. So hindi pa oras. Nang uwi. Umuwi nang wala sa oras. Umuwi na wala sa oras. So again, 'di ba? It's always teaching us a lesson. And it's also a humbling experience to remind us na hindi tayo perfect. 'Di ba? May mga bagay-bagay tayo nakakaligtaan talaga. Totoo, and yes, aging is real. Totoo din naman talaga that aging is real. Pero may mga tao din kasi na nangyayari na nakakaligtaan na gina-justify pa. Kasi marami, pwede bang akuin lang natin? Totoo. Diba? Ako, pinaka-favorite kong sa isang tao kapag marunong siya mag-ako ng mistakes. Yung kasi hindi tayo matututo pag hindi mo inako akuin mo. Nangyari yan, meron ka ambag dyan. Diba? Kahit pa sabihin mo, paano ko naman masasabing yung Viber group nandoon, diba? May contribution ka doon, hindi ka rin nag-check. May purpose yung Viber group. Pwede mo namang, hindi ka naman doon sa mga chismis, sa mga rant, sisilipin mo lang kasi nga baka may mga importante kasi talaga. Kasi minsan naman din talaga may mga importante like mawawala ng tubig o kaya 'di ba may sunog sa ganitong lugar, mga ganon. So kailangan i-double check. Like para sa siguro marami din sa inyo yung mga nabubwisit sa yung mga group chat ng family kasi may mga rant. Pero ako, ang ginagawa ko, sinasilent ko lang. Kasi may nakikita talaga din ako ng mga nagrarant. Toxic, so binabasa ko lang. So parang dadaanan mo lang, okay naman. Kasi kung minsan may mga, halimbawa, may mga namatay. Dahil hindi ka talaga nababasa, in-ignore mo talaga. Hindi mo alam. Diba? Na may nangyayari na pala. Totoo. Na matindi na pala yung nangyayari. Petiks-petiks ka pa dyan, di ba? But anyways, yun lang po talaga. Kapag meron pong nangyari, kunyari ngayong araw na ito, may nangyaring hindi maganda, it's just a bad day, not a bad week, yan, totoo. and not a bad life. Yan. So, kalma lang. Talagang charge people to make experience. Correct. Maski naman yung mga magagaling, nagkakamali pa din sila. Diba? Ganun talaga. Ang masaklap lang din talaga is that sometimes ang naaalala yung mali. Nakakalimutan yung mga ginawang mabuti. At saka yun yung ang pinakamaganda din, halimbawa may pagkakamali. You know how to navigate doon sa pagkakamali. Yung iba kasi umiinit yung ulo, nabubuwisit. Tama. Diba? Kalma lang. Nasisira. Wala. Kasi lalo pa kung wala ka na magagawa. Nangyari na. Kaya importante din yung critical thinking natin. Halimbawa, sa may mga mangyaring di maganda, anong gagawin natin ngayon? Correct. Instead na magpanik, wala na. So, ano ang gagawin natin para maitawid natin tong problema? Correct. Kaya nga minsan nakakatuwa yung mga mag-asawang magkaiba yung ugali. Tapos pinagmamatch sila. Kasi meron dyan taga-panic, pero meron dyan taga-plano. Kasi hindi pagtatagpuin yung dalawang taga-panic. Kasi pag nag-panic sila pareha. Hindi! Ano ba yan? Ay, ano ba yan? Yung asa. Pagka ganyan,
wala na. Tsaka siguro matinding-matindi na yung road rage. Tingnan mo, Oh. feeling ko kaya minsan ng mga road rage na pipigilan, may mga nagpipigil sa loob ng sasakyan eh. Oh. Kunyari, nag-init yung ulo. Ano ba yan? Kinat niya ako, nakakabwisit. Habulin ko. Kung may kasama ka dyan na kalmado, sasabihin, sasayangin mo pa oras mo Pabayaan. dyan? Hayaan mo na, let it go. Pero kung may... Sige, habulin mo. O, diba? Masama ugali nun. Isipin mo, kinat ka. Ang Ayan. sama ng ugali. Bigyan natin ng leksyon. Huwag kang magpapatalo, di ba? O, kung parehas kayong ganyan, wala. Oo, totoo. diba? Mapapahama kayo lalo. Ayan. Chula, luto lang halong eklabu. So, yun lang. Isang paalala ng mga kabisyo na people make mistakes. Yeah. Diba? But it doesn't mean that you're a bad person, a Yeah. bad mom, a bad employee. Uh-huh. Maski empleyado. Nagkakamali tayo. Yes. Diba? Kami nga OGs na kami dito. Oh, nagkakasablay pa rin. Nagkakasablay pa rin kami na Oo. dapat kahit nakapikit, alam na namin. Pero sablay pa rin kami minsan. Tama. Wala sa oras, wala sa hulog, 'di ba? It happens. Oh, mistakes happen talaga. Hindi So, naman tayo importante perfect, eh. lang, you know how to navigate. Alam mo kung paano akuin at learn from it. Yun yung pinaka-importante. True, lalo at walang halong eklavu. O siya, Alright. salamat na marami sa pagtutok sa amin. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!